Selula Ariane 78 taong gelang, pitino ang biok na parang sinilit, nakaya ko ang likod na parang tandang pananong, nanghanhinach na ininat ang kanayang payat at litaw ang maihat na kamay patingo sa pintuan silit. Ang mainang tawak na parang halanghina nga ay imalang hanghaf, Adrian anak. Tweede bang makanging kanteng kanan. Mila sa loob silit, ang sakhavang isang lalaking nasa edad, si Camilla na 45 taong gelang, anak niya, ay imalang hav na may pagkayamot, kanan na naman. Alam mo ba kung mahkano ang isang kilong bigas ngayon? Biyong araf ka na lang nakaiha at natutulog, wala ka namang naitutulong, tapos gusto mo pang kimain. Isang hekbi ang narinig mila sa likod ng pintuan. Selula Ariane ay himilig sa dingding tumitilo ang liha sa kanayang kalibot ng maka. 3 araw na siyang hindi nakakain. Ang hatom ay kimikirot na parang sumisira sa kanayang tiyan. Pilit niyang nililinog ang kanayang laway para maipsan ang nakababahang pakiramdam sa kanayang lalaminan. Anak-anak pasensya ka na. Hindi na ako nakahatom. Adrian anak, ayos ka lang ba? Ang sakhaw ay miling imalanghav, mas malakas pa kaysa kanina, kung ayos ako o hindi, wala kang pakialam. Iwak kan hang mahmahanda. Alam mo ba kung kano ako nahirapan? Wala nan hang pera, kailangan ko pang alahan ang matandang Elena no tu, sakit lang sa ilo. Ang pintuan ay nanatiling nakasara. Selula Ariane ay daan-daang humapang sa kabon malamang na dingding na hilo at nanghina. Ang imoang kanang ay mong asawa na pimanaw na 10 taon na ang nakalipas ay limitaw sa kanang isipan. Siya ay mabait, simple at hindi kailanman nakapagsalitang masama sa kanaya. Naisip niya na kung biyay po sana ang kanang asawa, hindi sana siya naktirisang hanito. Bigla niyang nakita ang isang mangkok malamang na kanan na nakalimitan sa sulokong pakiran. Ang kanan ay panis na may amah at may halanghav na imikot, nahinit para sa kanayan ngayon, ito ay parang isang malaking kayamanan. Nanghanghina siyang humapang papinta rito, kinikiyo ang bawat amah na kanan at kinakain ito ng matakaw. Bimihos ang kanayang liha, himahalos sa malat na panis na kanan. Ang eksanang yun ay talahang nakakadirong peso. Ang kwento ni Lula Ariane na pinakakitong kanayang anak ay kimalat sa buong barayo. Nakbalanghan ang hataw, tinitiro ang malait at sirang-sirang bahay mahina. Ang kapanlalait at pahamak ay parang matitilis na kitsalayo na tumitisok sa pesong matanda. Maraming hamakilang ang pinababayan sa kanilang pahtanda. Si Aling Charmaine, ang kapitbahay sa tabing bahay, ay imilang na may pahkova. Nakikita ko rin na nahihirapan si Camilla ngayon, ilang biwan na siyang walang trabaho. Pero kahit na anong mangyari, hindi niya dapat tratihan ang kanayang ina ng hanuan. Samang Arline, ang asawa ni Aling Charmaine, ay naktangkang magsalita para ipagtanggol si Camilla, ngunit hindi niya maitaho ang kanayang pagkadismaya. May mhatong nakdadalang pagkain para kay Lula Ariane. Pero ibinabato ni Adrian ang pagkain sa labas, sinisakawan sila at sinasabing nakikialam sila. Kung walang silbi ang matandang hayaan na lang siyang mamatay. Ang mapapait na salita ni Adrian ay naktilot ng takot sa hatong may mabiting peso, kaya hindi na sila naklakas loob na tumilong. Si Lula Ariane ay imiyak ng tahimik. Hindi niya sinisisi ang kanayang anak, ngunit nasasaktan siya para sa kanayang kapalaran. Naintindihan niya na nahihirapan si Adrian, ngunit hindi niya akalain na makakawa siyang tratihan kanayang anak ng ganito. Isang hapon, si Lula Ariane ay nakaupo sa ilalim pinung almond sa harap ng bahay nang makita niya ang isang kripong mkhabata na dimadaan. Tiningnan siya ang mkhabata na may pagtataka at pagkatapos ay nagsimilang makbalanghan. Ayon ay matandang pilibi sa hawang isang bata. Pinakakitom siya ang anak niya dagdag ng isa pa.
Ang mga paninia at paktawan mga bota ay parang martilayo na pamipagpok sa piso ni Lola Ariana. Emiku siya tumilo ang liya sa kanayang kilibot na pisngi. Hindi siya naklakas loob na timanghan sa kahit sino, gusto na lang niyang maktaho sa isang bitas. Ang bawat salita ng mga bota ay parang asin na idinidikit sa naktirahong sahat sa kanayang piso. Naisip niya na mas mabiti pang mamatay na lang kaysa tisan ang mga araw na pinungkayan. Ang kanayang busis ay pos, nanghanhanach na parang belong hanghan, mga bota hiwak kayong maksalita ng hanayan. Nahirapan si Adrian. Nahinit patuloy po rin sa paktawa at paniniya ang mga bota. Tinakpan ni Lola Ariana ang kanayang maka at imahoho, ang kanayang dang ay imalanghav-hav sa paktatapos ng hapon, nakakadirok ng pisong sinimang makakarinah. Isang imaha, nakilat ang buong barayo ng matakpian si Lola Ariana na walang bihay sa ilalim pinong almond, mapitla ang maka at nakapikit ang mga mata. Sa tabi niya ay may isang limang at khasot na salat. Dali-dali siyang dinolan makataw sa loob ng bahay na hinit matahol na siyang pumanaf. Nakarating si Adrian sa bahay nang marinig niyang patay na ang kanayang ina, nakpakita siya ang paktadalamati, na hinit walang tumulong liya. Malamang niyang sinabi sa mga tao na asikasin ang paglilibing sa kanayang ina at isinora niya ang kanayang silit, ayaw makipag-isap sa kahit sino. Sa salat na iniwan ni Lola Ariana, isinilat niya, Adrian, maokong anak. Nabasa mo na ang halinang ito, wala na ako. Alam kong halit ka sa akin, sinisisi mo ako daw pabigat ako sa iyo. Pasensya ka na, ayaw kitang pahirapan. Pero wala na akong ibang mapipintahan. Gusto ko lang na mahang mois ang bihay mo mahang masaya ka. Iwak kang malengkot dahil sa akin, matanda na ako, hindi na mahalaga kang mabihay pa ako mamatay. Gusto ko lang na mainawan mo ako. Mahal na mahal kita. Ang nanay mo. Matapos basahin ang salat, hindi na pigilan makakapitbahay ang kanilang mahaliya. Kung hano nila kamal si Lola Ariana, hanuan din ang halit nila kay Adrian. Sinisi nila siya sa kanayang kawalan peso at pakakang walang itang na loob na siyang naktilak sa kanayang ina sa kanitong kalakayan. Bakit? Bakit mo siya tinrato ng kanito, sahaw ni Aling Charmaine, tumitilo ang kanayang liya. Nanatilang tahimik si Camilla, ang kanayang maka ay malamang na parang walang animang emosyon. Hindi siya nakpakitang animang pagsisisi o kalangkitan. Ang kanayang kaaksan ay naktilot mas maraming halit sa mga tao. Bemintong hininga sa mga arlain, imilang na may pakkawa, wala na siya, wala na tayong makakawa. Sana ay payapa na siya sa kabilang bihay. Ang kapaligiran paktadalamati ay bimalot sa buong barayo, ang dang ay imalanghav-hav, himahalo sa mga bilanghan at paninisi. Ang pagkamatay ni Lola Ariana ay parang isang malalim na sukat sa pisong mga tao dito, nakiwan walang hanghang pait at kalangkitan. Sa gitna ng madilim na kapaligiran, walang nakapansin na sa loob ng nakasarang silid, mahigpit na akap ni Adrian ang salat ng kanayang ina, tumitilo ang liya sa kanayang makang payat. Matapos ang libing ni Lola Ariana, nanatiling sarado si Camilla ayaw makipag-isap sa kahit sino. Tila siya ay nakangtahimik at hindi na hanong nagsasalita kaysa dati. Patuloy po rin ang pakbibilanghan ng mga tao na hinit ngayon ay may halong pakkawa. Isang araw pinintahan ni Mang Arline si Adrian para sanapayan siya. Nakita niya si Adrian na nakaupo sa tabing altar ng kanayang ina, sa mesa ay may isang makapal na bento ng mga papeles. Camille. May nang sabi ni Mang Arline. Nanghari na ang nanghari, hiwak mo nang sisin ang sarili mo. Tumanghala si Adrian kay Mang Arline, mapila ang kanayang mga mata. Tio Arline. Pause ang kanayang busis. Alam mo ba kung bakit ko tinrato si nanay ng hanuan? Imiling sa Mang Arline.
Ibinigay ni Adrian kay Mang Arline ang benton makapapalis. Yan ang makaresibo sa ospital, makapapalis ng itang, at resulta ng diagnosis ng kanser sa halang yekto ni Adrian. May sakit ako, tiyo. Sabi ni Adrian na may haralhal na buses. Ayaw kong malaman ni nanay, natatakot akong makalala siya. Itinaho ko ang sakit ko, imitang ako kang sansan para makpakamot, pero parang tibak na ibiniusa doon habi ang pera. Natatakot akong mohang pabigat kay nanay. Natagalan sa Mang Arline habang nakatingin sa makapapalis sa kanang kamay. Hindi niya akalain na ganito kapait ang katotohanan. Lumalabas na si Adrian ay hindi isang anak na walang itang na loob, kundi isang anak na nakpipimilit na pasanin ang sakit at ang pasanin ng ekonomiya. Ako pasan saya na nanay. Imahalhol si Camilla. Hindi kita nabagaan masakan ng pakkain, ng isang mainit na salita sa iyong halang sandali. Isa akong anak na walang itang na loob. Ipinatong ni Mang Arline ang kanang kamay sa balikat ni Camilla para aliwan siya. Camilla, wala kang kasalanan. Hanawa mo na ang lahat niyang makakaya. Tiyak na maintindihan ka ni Lola Ariana. Ang kwento ni Adrian at ng kanang ina ay mabilis na kimalat sa buong barayo. Ang kabalanghan noon ay napalitan ng pakkova at kalangkitan. Nanawan nila na sa likod malamang at walang pusong panlabas ni Adrian ay may isang pusong pinung sakit at pakmamaw para sa kanang ina. Nahinatili na ang lahat, pimanaw na si Lola Ariana, dinala ang sakit at ang hindi pakakanawan ng kanang anak. Tanging si Adrian na lang ang naiwan na naktirisa sa kanang walang hanghang paksisisi. Ang kalisahan ni Adrian ay lalong himina. Siya ay namihay ng tahimik sa maliit na bahay sa tabing larawan kanang ina, isang larawan ni Lola Ariana noong bata pa siya, ang kanang mabait ng ngiti, ang kanang mata ay pinung pakmamaw. Madalas na nakaupo si Adrian sa harap ng altar, pinakmamastan ang ngiting kanang ina, tumitilo ang liha sa kanang payat na pisngi. Isang hapon, pinintahan ni Mang Arline si Camilla. Nakita niya si Adrian na nakaiha sa kama, mahina na ang pahanga. Sa tabi niya ay may isang maliit na kwaderno. Camilla. Mahinang tawag ni Mang Arline. Kamusta ka? Sinibikan ni Adrian na. Imilat ang kanang mata, mahinang himiti, ako malapit ko nang makita si nanay. Hinawakan ni Mang Arline ang kamay ni Adrian nang hangilit ang kanang halihaw. Camilla, hiwag mong sabihin yan. Ibinigay ni Adrian kay Mang Arline ang kwaderno, ito ang talarawan ko. Sana ipadala mo sa kapatid kong baba. Pagkasabi ni Camilla nito ay pumikit siya na kanhitiparan. Niyakap ni Mang Arline si Adrian at imahuho. Sa talarawan, isinilat ni Adrian ang tungkol sa kanayang makaaraw na nakikipaklaban sa sakit, tungkol sa sakit na itaho ito sa kanayang ina, tungkol sa kanayang walang hanghang pakmamaw para sa kanayang ina. Isinilat niya, nanay, pasensya na. Hindi kita nabagaan mas magandang bihay, hindi ko nasabi sa iyo kung ano kita kamal. Sana sa susunod na bihay ay mohang anak mo ilit ako para mabayaran ko sa iyo ang lahat. Sa halang pahinang talarawan, humiit si Adrian ng isang larawan. Ito ay isang larawan niya na hawak ang kamayang kanang inahabang naklalakat sila sa isang don na pinung bilaklak. Nakanghiti si Lola Ariana, ang kanang mata ay pinung kalihayan. Natakpian ni Mang Arline ang adres ng kapatid ni Adrian, isang baba na matahol nang nakasawa sa ibang bansa at hindi nakikipag-ugnayan sa kanayang pamilya. Nang matanghap niya ang talarawan at marinig ang kwento ni Mang Arline, siya ay imiyak ng labis. Nagsisi siya dahil hindi niya binaghang pansin ang kanayang kapatid at ang kanayang ina. Ang kwento ni Adrian at ni Lola Ariana ay nakontak sa pisong maraming tao.
Itu ay nakpapalala sa atin tungkol sa sakradong pagmamahal isang ina, tungkol sa tahimik na sakripisayong makamahalang, at tungkol sa kalahan, pagmamalasakit at pagpabahagi sa pagitan ng mga miyembrong pamilya. Minsan ang kahende pagkakanawan at makamapapait na salita ay maaaring magdulot ng masakit na kainatnan na hindi na may babalik. Paalahan natin ang ating kamahal sa biyahe habang mayroon pa tayong pagkakataon, dahil kapag sila ay limisan na, ang lahat ng matitira na lang ay sakit at helino ang pagsisisi. Okay, suray. Ito po ay kwento na may koneksyon pero iba. Biyong takalog na basyon amang kon 9 tingay 9 montes ang 10 days of karayang au, siyam na biwan at sampung araw kitang dinala kairamang pahirap ang tinis ko para sa au. Ngayon ay tapos na, ikaw ang kinabikasan ko. Inoriha kitang limaki naklalaw ang aking kabataan. Inalala ang bawat damit at pantalon, isang mangkok ng simpleng pakkan ang aking ipinapalit araw-araw. Samha araw na walang pera, walang bihas, ang iyong ama at ako ay naktatrabaho sa buong araw. Hindi sapat ang bihay, mao ka namin, kahit imilan ay naktitisporan kami. Gusto namin na magkaroon kang sapat na pagkain at pagmamahal, yan ang layunin namin. Anak, tandaan mo sa iyong puso, ang pagmamahal ng iyong ama at ina ay hindi nababawasan. Palang araw ay magtatayo ka, hiling ko na malaman mo ang sakripisayong iyong kamahalang. At ngayon, inanayahan ko kayong makinig sa kwento natin ngayon. Pinakpala akong langado mayroon akong handa at pera. Ipinanghanak ako sa isang mayamang pamilya. Ang aking kamahalang ay may-aring isang kumpanaya sa pagliliwas. Mahanda ang takbong negosyo. Nakisang anak lang nila ako, kaya labis nila akong minamahal. Sinde ang panghalan na ibinigay sa akin ng aking lolo. Nais niya na limaki akong malisok, mahanda ang bihay at may mabiting asal. Siyempre, hindi ko binigo ang aking lolo. Limaki akong pinakamahandang baba sa aming lugar. Imanga ang lahat sa akin. Noong ako ay nasa ika-8 grado, pimanaf sa lolo sa isang malamig na araw ng taglamig. Nawalan akong isang lolo, isang matalik na kaibigan. Sa harap ng kanang kabong, nangako ako na mamimihay ako ng masaya at hindi ko siya bibigyan. Pagkatapos ng high-school, nag-aral ako sa Maynila. Isang beses lang ako imiwi sa bahay kada biwan. Dahil akong aking kamahalang, binalan nila akong isang apartment sa lungsod at binigyan din nila akong isang bagong motorsiklo. Tiwang-tiwa ako at niyakap ko ng mahigpit ang aking kamahalang. Simula pa noong bata ako, lahat ng gusto ko ay ibinibigay sa aking kamahalang, ang bihay ko ay parang isang tinay na prinsesa. Hindi ko alam kung ano ang pagtirisa. Bakit ako mag-alala? Mal akong kamahalang ko, mayroon akong mahandang mukha at mahandang panghanghatawan. Iyon ang lahat ng mayroon ako. Noong ako ay nasa ikalawang taon ko sa kolehiyo, nakilala ko siya, ang lalaking aking kapangharap. Siya ay matangkat, hiwapo, at may maskiladong katawan. Nalok-ahat ako sa kanyang pag-ibig. Siya ay 28 taon lang, mas matanda sa akin 7 taon, at nagmamay-ari siyang isang kumpanayan miweblis. Nasa kanya ang lahat ng makakatangyan na gustong bawat lalaki. Natakot akong mawala siya sa ibang baba, kaya ahat akong himinging pahintulot sa aking kamahalang na pakasalan siya. Noong panahon yun, ako ay nasa ikatlong taon ko sa kolehiyo. Maring tumito ang aking kamahalang na hinat. Dahil sa pag-ibig, hindi ko na inisip ang iba, gusto ko lang siyang pakasalan. Walang nahawa ang aking kamahalang, kaya pimayag sila. Ipinayag ko sa kanya ang desisyon ng aking kamahalang. Masaya niya akong dinala sa kanilang bahay para makilala ang kanyang ina. Pagkatapos ng ilang kanto, nakita ko ang isang 3 palapag na bahay.
Mayroon din itong swimming pool at isang malaking hardin bulaklak. Narinig ko na siyang nakkiwento tungkol sa estadong kanang pamilya na hindi ko akalain na ganoon sila kayaman. Nagsimula akong maalala at hinawakan ko ng mahigpit ang kanang kamay. Hindi niya ako tinanggalan sa pag-alo, sinasabi niyang iwag akong matakot, madali lang kausap ang kanang ina at mahal niya ang kanang mga apo. Pagpasok pa lang namin sa hate, mayroon ng isang katiwala na sumalubong sa amin. Tinawag niya siyang sir. Sabay kaming pumunta sa panghinang pinto. Bumikas ang pinto, nakupo ang kanang ina sa sopa, nakakris ang kanang mga binti at iminom sa. Pagkakita sa kanang anak, ngumiti siya at sinabi, Eden, nandiyan ka na pala. Kimain ka na ba? Sasabihin ko kay Tim ala na litain ang paborito mong pagkain. Hindi na po, nanay, kimain na ako. Timingkan siya sa kanang anak at pagkatapos ay timingkan sa akin. Tiningnan niya ako mila ilo hanggang pa, ang kanang matatalim na mata ay nakdulot sa aking takot. Dahil nakita niyang tinitingnan akong kanang ina, nagsalita siya para ilayo ang atensyon kanang ina. Ngayon, ang pinakamamahal na anak ng iyong ina ay naktalang kanang manihang dito. Naki sa wakas ay alam na rin anak ko kung paano maktalang kanang manihang sa bahay. Nakbibiro lang po kayo, nanay. Ipakilala ko po sa inyo si Sunday ang girlfriend ko. Pagkarinig sa kanaya na nakikipag-isap sa kanayang ina, tumango na lang ako at mahinang sinabi, magandang araw po. Nakita niya ako at ngumiti, pinaupo niya kami sa ipuan para iminom tibak. Tinawag niya si Tim ala para kimihang dalawang basong urang yaite para sa amin. Ito ang paborito niyang inimin. Napansin ko si Tim ala. Si Tim Charmaine ay nasa 50s na pero maganda pa rin ang kanayang balat, bahang mataba ang kanayang katawan. Mayroon siyang makang maganda kaya nagustuhan ko rin siya. Pagtingin ko sa inang aking kasintahan, nakaramdam akong takot. Mayroon siyang matatalim na mata, ang kanayang noo ay lohang nakakinot, nakikita ang kanayang havrinkles. Sa pagtingin ko sa kanaya, hala ko na malapit na rin siyang magsistig. Dahil hindi ako nagsasalita, siya ang inang nagsalita, sindi ba ang panghalan mo? Magandang panghalan. Salamat po. Yan ang panghalan na ibinigay sa akin ng aking lolo. Mahaling talaga ang lolo mo sa pagbibigayang panghalan. Ako sa tait, ikinakakala kitang makilala. Ako rin po. Saan po kayo nakatira? Hindi ko po alam na taga rito kayo. Taga Apayao po ako. Paano mo nakilala ang anak ko? Nag-aral po ako. Nang marinig niyang taga Apayao ako at nag-aral po, nagbago agad ang kanayang ikali, hindi na siya masaya. Tinawag niya ang kanayang anak sa silid, gusto niya siyang makusap ng makisa. Timingkan sa akin ang aking kasintahan at sumunod siya sa kanayang ina papasok. Naiwan akong makisa, walang hana. Hindi ko alam kung ano ang pinag-isapan nilang mag-ina, bigla ko na lang siyang narinig na simahaf, halit na halit. Pagkalipas ng 10 minuto, lumabas siya na nakakinot ang kanayang hakilay, dimiretso siya sa akin at hinawakan niya ang kamay ko at lumabas kaming bahay. Inila niya ako na hindi ako makapalak, nagpaalam lang ako sa kanayang ina at sumunod ako sa kanaya. Nang iminon na siya, pinakat niya ako sa kotse at sinabing gusto niya akong dalhin para kimain. Nachtaka ako, hindi ba't sinabi niya sa akin na kimain na siya, bakit kami kakain ilit? Nachtataka ko siyang tiningnan. Nanatili siyang tahimik at nakmaniw. Sa labas, ang langit ay asul, ang halimiyak ng bulaklak ay nakpapalala sa akin ng aking tanan. Dumating ka ang taklaha sa Maynila. Tinala niya ako sa isang restaurant malapit sa Hatay, hinila niya ang ipuan para sa akin at imipo siya.
Imordes yang dolawang stiak at isang buting alak. Ito ang inang pagkakataon na nakita ko siyang iminom, nakilat ako at tiningnan ko siya. Ngumiti siya sa akin at hinawakan niya ang kamay ko at sinabing, hayaan mo akong iminom ng kanting alak na ngayon. Malungkot kasi ako. May problema ba? Kanina nakakatakot ang mukha mo nang lumabas ko sa bahay. Pasensya ka na dahil nakita mo ako sa ganitong kalagayan. Hindi ko makontrol ang aking emosyon. Sabihin mo sa akin, hiwag mo akong alalahanin. Ito ang inang pagkakataon na ikiniwento niya sa akin ang kanyang pamilya. Mayroon siyang 3 kapatid. Imalas ang kanyang mga kapatid dahil hindi nila matis ang panghimasok ng kanilang ina, kaya nag-aral sila sa ibang bansa at nanirahan doon. Siya lang ang naiwan dahil siya ang bunso. Dahil sa ihaling kanyang ina, hindi pa niya nakakawi ang kanyang kasintahan. Nang makilala niya ako, nagkaroon siyang lakas ng loob na harapin ang kanyang ina at nagtisasaw na pakasalan ako. Gusto niyang makasama ako habang bihay. Habang nagsasalita siya, tumilo ang kanyang liha. Lumapit ako sa kanya at niyakap ko siya ng mahigpit. Nang marinig ko ang kanyang sinabi, mas lalo ko siyang minahal. Alahan ko siya habang bihay. Sinabi niya, kanina hindi masyadong maganda ang ihali ni nanay. Napansin mo ba? Ayos lang po. Pero bakit kasi mahaf sa kanya? Hindi natin dapat gawin yun sa ating kamahalang. Siguro nag-alala ko kanina. Halit kasi siya sa mga sinabing kanyang ina. Ano po ang sinabi niya? Nakilat ako nang makita kitang ganito. Hiwag kang makakalit sa amin. Ano po yung? Hindi ako basta-basta nakakalit. Sabihin mo sa akin. Ayaw ni nanay na makapakasal ako sa ibang lugar. Gusto niya na Maynila. Para raw may pagmalaki siya sa kanyang kakaibigan. Gusto raw niya si Nino kapitbahay namin kaya hindi niya ako pinapayagan na ligawan ko. Sinagawan niya ang kanyang ina. Dahil nag-aral ka pa, natatakot siya na asa ka lang sa akin. At saka marami raw mahirap sa payo. Natatakot siya na ibibigay mo sa iyong pamilya ang pera namin. Pagkarinig ko noon, natagalan ako, hindi ko akalain na ganun pala ang inisip ng nanay niya. Ipinanghanak ako sa apayo at ipinagmamalaki ko iyon. At saka, sa bahay namin, mahal na mahal akong makamahalang ko bakit kailangan niya akong malitin. May kaya rin naman kami, hindi kami nakakilang sa pera, hindi naman kailangan ang kahit na isang kisang mila sa kanila. Nang mapansin niyang hindi ako imimik, hinawakan niya ng mahina ang kamay ko at sinabing, Dan, okay ko lang. Medyo pahot ako, gusto ko nang imiwi pero hindi pa tayo nakakakain. Kimain ka na, hindi ko kaya, mauna na ako. Timayo ako at lumabas, pinakalan niya ako at sinabing mag-isap mina kami. Pero wala na akong gustong marinig pa. Nagmadali akong lumabas at sumakayang taxi, halat na halat siya. Pagkasakay ko, itinapon ko agad ang bag ko sa tabi at tumilo na lang ang haliha ko. Pagkabikas ng pintong kwarto ko, tumakbo ako papunta sa kama at umiyak ng malakas. Ito ang inang beses na nakalit ako ng ganito, sa 21 taon ko, ngayon lang ako umiyak ng ganito. Biglang tuminog ang telepono ko, si nanay tumatawag. Sinagot ko yun. Nang marinig niyang pos ang boses ko, nag-alala siya at tinanong ako kung anong nangyari pero itinago ko sa kanya at sinabing nakasakit lang ako. Palit-ilit niyang sinabi na kiman ako ng maayos at kung pahot na ako, imiwi na lang ako para alakan niya ako. Nagpaalam ako kay nanay at pinatay ang telepono. Pagkarinig ko sa mga sinabi niya, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Lahat ng samang loob ko ay lumabas.
Maal aku ni nanay bakit niya ako kayang isipin ng kanan. Pininasan ko ang haliya ko at nakpasaya no balang araf mapapagsisihan niya ang sinabi niya at mahmamakawa siya sa akin para patawaran ko siya. Pagkatapos nangina ako at nakatiloh akat. Hindi ko alam kung ano ako katahol nakatiloh pero pagkasan ko mataas na ang araf at nakakasilaw ang sinahang araf na timama sa mata ko kaya hindi ako komportable. Inanap ko akat ang telepono ko pero hindi ko ito makita. Nakpapanik na ako nang marinig kong tumitinoh ang telepono ko sa salok. Napenta pala yung duwendal na sipa ko kahabi habang natitiloh. Pagkakil kong telepono, nakita ko akat ang isang pamilyar na pangalan, ang aron ko. Ito ang pangalang mainhat kong inilan para sa kanaya at naklalaman itong lahat ng pagmamahal ko. Nang makita kong tumatawag siya, hindi ko iyon sinahot dahil hindi pa rin ako mapakali. Kung makikita kami ngayon, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Ayaw ko na minang makisip. Maya-maya, timahal na rin ang pagtinohong telepono. Tinignan ko yun at nakita kong may 50 missed calls at halos 10 text messages mula sa kanaya. Nagsusuray siya at gusto niya akong makita. Nang tinignan ko ang screen telepono ko, nasaktan ako ng gusto at timilo na naman ang haliha ko. Itinapon ko ang telepono sa kama at nahibat para maligo. Ang bawat patak ng tibak na dimampi sa balat ko ay tila gusto nitong nakasan ang lahat ng kalangkitan ko. Pagkatapos kong maligo, nakita kong lampas 2:00 ng hapon. Ang kimakalam kong sikmira ay hindi na makatis dahil hitom na ako simula pa kahapon. Naksut akong yakit at bimawa para bimiling pagkain. Pagkababa ko may nakaparadang kotse doon. Hindi ako maaaring makamali kotse niya yun ang itim na kotseng nahatid sa akin araw-araw. Nang makita ko yun, tinakpan ko ang mukha ko at nakmadaling tumakbo. Habang tumatakbo ako, may himawak ng mahigpit sa kamay ko. Natakot ako at simahaw ng malakas. Dahan-dahan akong liminghon at natagalan ako nang makita ko ang hengal niyang mukha. Siya pala. Nakita niya ako at hinabol niya ako kanina pa. Nachtama ang paningin namin, tinignan niya ako nang may pagmamahal at paulit-ulit niyang sinabi na mag-isip muna kami. Alam ko na sa sitwasyon ko. Ngayon, hindi na ako makakatakas pa. Sinabi ko gutom na ako, kimain muna tayo. Anong gusto mong kainin? Gusto kong kimain inihaw na manok. May alam akong masarap na kainan, dadalhin kita doon ha. Tumanga ako at pimayak. Tivang-tiva siya at niyakap niya ako ng mahigpit. Habang kinikihan niya ang kotse, inayos ko ang buhok ko at kimiha akong lipstick sa bak ko at naglakay ako sa labi ko. Ayaw kong mahmakang khashasan kapag kasama ko siya. Nang tinignan ko ang namamaha kong hamata sa salamin, nawa ako sa sarili ko at sinabi ko sa sarili ko na bibili akong itlog para ipantapal doon. Makalipas ang 5 minuto, dumating siya at may dala siyang isang bawhit ng pilang rusas. Nakilat ako at tinanong ko siya, saan galing ang bulaklak? Nakimiti lang siya at sinabing, inihanda ko ang bulaklak kaninang imaha, alam kong makikita tayo ngayon. Napatawa ako sa sinabi niya. Masaya niyang hinawakan ang kamay ko at sabay kaming pumunta sa kotse. Binuksan niya ang pintong kotse para sa akin at hinalikan niya ako sa pisngi. Naiya akong tinakpan ang mukha ko at ang piso ko ay kimakabok ng malakas. Kung ganito siya sa akin, paano ko siya maiwan? Pagkatapos ng ilang sandali, limitaw ang kainan ng inihaw na manok na tienbuo. Bumaba kami sa kotse at pumili kaming bakanting mesa sa sulok para mag-isip. Hindi niya binitawan ang kamay ko para bang natatakot siyang tatakasan ko siya.
Pagkatapos naman kimain ng mabiti, naksalita na siya ng mahinaon, bakit hindi mo sinasagot ang hatawak ko kamakailan? Hindi ako nakatiluh kahabi. Pakot ako pag-ibig ko, nakatiluh ako agad. Suray. Alam kong makakalat kapag karinig mo noon, pero iwag mo akong iwasan ng ganito, natatakot ako. Natatakot akong iwan mo ako. Kailangan mo ang oras para pakisipan ang lahat, gusto mong gawin kahit ano, pero iwag mong kalimitang sakitan ang hatawak ko. Sige. Tapos na tayong kimain, samahan mo akong bimiling makakamit ha. Matagal na tayong hindi nakakapamili. Tiningnan ko ang hasot ko at naisip kong kailangan ko ng makpalit, kaya pumayag akong sumama sa kanaya. Pumunta kami sa mall at pinala niya akong maraming damit, punong-puno na ang trangkang kotse. Inihatid niya ako sa bahay at hinalikan niya ako bilang palam. Nakdala akong maraming gamit at ang hakilos niyang nakpapakitang pagmamahal ay milang nakpatibok sa peso ko. Pagdating ko sa pintong kwarto ko, biglang tuminog ang telepono ko at nakita kong may nadagdag na 10 milyon sa account ko, kasama ang mensahe mula sa kanaya. Ito ang pera para makabili ko ng gamit para makapagpahinga ko. Naninang ako at pumapayat ko. Kalian akong bimigay sa kanaya at agad akong sumagot, mao kita. Nakalimitan ko ang nangyari kahapon. Wala na akong malala at gusto ko na naman siyang pakasalan. Napakabiti niya sa akin, hindi ko siya kayang lukuin. Pagkatapos kong kumbinsihin si nanay, pumayag na rin siya na magpakasal kami. Hindi ko may paliwanag ang saya niya, nakakapan kami at pinangharap namin ang isang masayang kinabukasan. Magkakaroon kaming isang tiyamang basketball. Ang lalaki ay magiging katulad niya, matangkad at gwapo, at ang baba ay magiging maganda katulad ko. Nagpakasal kami noong Hunyo, maganda ang panahon. Ginawa ang kasal sa isang maharang hotel sa Manila at nagbigayang pagbati ang magkabilang pamilya. Noong araw na iyon, nagsut akong isang damit na halos nakakalagang 100 milyon. Ito ang pinakabahong disenyo mula sa isang sikat na tindahan dito. Pinuan kong hakimikinang na diamante ang palagit ng damit para akong isang prinsesa na nakatayo sa tabing kanayang prinsipe. Dimating ang lahat ng kakaibahan ko sa kolehiyo at pinili akong lahat na marinong akong pimiling asawa at himanga at naksalos sila sa akin. Ang pinakamaraming imiyak noong araw na iyon ay ang kamahalan ko. Pila ang mata nila, niyakap nila ako at nakbilin silang maraming bahay. Isa lang ang anak nilang baba at magpapakasal pa sa malayo, kaya sino ang hindi maawa. Mahal na mahal ko ang kamahalan ko, pero pinili kong makinig sa peso ko at handa akong iwanan ang bayan ko para sa kanaya. Sa harap ng kakaibahan at panayan, namha ko siya na alahan niya ako at puprotektahan sa anumang sitwasyon. Kung tatawa ako, tatawa rin siya. Kung iyak ako, magiging sandalan niya ako. At kahit ano kahirap ang bihay, mamahalin niya ako at alahan niya ako. Naliya ako at sinabi ko rin ang halang sa peso ko. Namhamha ko ako na makikinah ako at makikibahagi sa iyo sa lahat ng bahay sa bihay may asawa natin. Hindi ka kailanman malilungkot dahil laki akong nasa tabi mo. Pagkatapos ng sinabi namin, pumalakpak ang lahat at hinalikan niya ako ng masiti. Pagkatapos ng kasal, pumunta kami sa natrang para mahoneymoon. Para kaming nakawala sa lahat ng pagod at naklaro kami doon ng gusto. Noong habang iyon, ibinigay ko sa kanya ang buong pagkataw ko at nakmalan kami ng gusto. Pagkatapos ng habang iyon, mas mahal niya ako at binigyan niya akong 50 milyon para makabili akong makakamit. Niyakap ko siya at nakpasalamat ako sa Diyos na binigyan niya akong isang napakahandang asawa. Pagkatapos naming magpakasal, lumipat ako sa bahay niya. Bagamat nakatira ako sa bahay ng nanay niya, hindi na ako nairita dahil pinoprotektahan niya ako.
Pachpasok namen sa bahay pachkataposong amang hunaymon nachpakita siyang pachkadismaya at tinang na niya ako at sinabing bakit daf kami imivinang habino at hindi ko ravbo alam no nach isa siya sa bahay. Hindi ako kimibu at imakayat ako sa kiwarto. Ayaw kong sumakit ang ilo ko dahil sa mga sinabi niya. Hindi kimibu si Aaron at si mama siya sa akin. Nang makita niya kaming magkasama, simahaf siya, pagkarating mo pa lang, bastos ka na, hindi mo ako sinasahot, mahalang. Ala, bagan mo silang parisa, iwag mo silang bagan pahkan. Hindi imimik sa ala at pimasok siya sa kusina. Pinalamit niya ni ala ang hunaymon saitin, makalubo at rusas, makang romantiko. Tiningnan ko si Aaron at daan-daan akong limapit sa kanya at inalis ko ang makabituanas ng damit niya. Biniyak niya ako at inilapah niya ako sa kama. Habang nakahalikan kami, biglang may kimatok sa pinto, dumating sa bahay para bimisita, pinapasabi ni Beno bumaba kayo para magbigay halang. Nakatanghanan kami at naktawanan at patuloy kaming nakmahalan. Bimilong siya sa tainga ko, sobrang swerte ko at napanghasawa kita. Makalipas ang 15 minuto, patuloy pa rin ang pagkatok sa pinto. Nakbihis na kami ni Aaron at sabay kaming bumaba. Nahisap ng masaya sa bahay at nanay at nang makita nila ako, tumahimik sila. Sinabi niya na paminta ako sa kusina para kimihan pritas at patuloy siyang nakipag-isap kay Erika. Kinuha ko ang platong pritas at inilakay ko iyon sa mesa at imipo kami ni Aaron. Limabas na paminta sa bahay sa Amerika noong nakarang araw kaya hindi siya nakapinta sa kasal namin kaya bimisita siya ngayon para magbigay ng regalo. Nang makita niya ako, tumawa siya at sinabing, ang haling ni Eden pimiling asawa, mahanda at matalino po. Salamat po. Ang asawa mo ang magbibigay sa iyong mga anak, magkaroon na kayong anak para masaya sa day. Opo, pagsisikapan po namin, magkakaroon po kaming anak ngayong taon. Naktawanan sa bahay at nahang masaya ang palahit. Naisip ko na kung magkakaroon akong anak, hindi na siguro ako kamamihan ni nanay. Nakipag-isap sa bahay ng ilang sandali at imivirin siya akadal may trabaho siya. Nakahanda na ang pagkain na inihanda ni ala sabay kaming kimay ni Aaron at nanay. Tahimik ang palagit kaya hindi ako komportable, hindi ko kayang linikan ang pagkain ko. Hindi timahal si Aaron sa paglalakayang karne sa plato ko at pino ang plato ko. Hindi naksalita si nanay, paminsan-minsan niya akong tinitingnan. May kausap si Aaron tungkol sa trabaho ngayon, imalis din si nanay ng moha kaya nakisa ako sa bahay. Hindi ko pa nakakawang tiklasan ang bahay na ito kaya napakpasahan kung libitin ang bahay. Ang 3 palapag na bahay ay itinayo sa isang malawak na lipa na 3 beses na mas malaki kaysa sa bahay namin sa probinsya. Tinisanayo ang bahay sa isang classic style na bahay sa paningin ko. Ang mga painting sa dingding ay nakakaloka rin dondong malayon. Nang marinig ko ang halaga na sinabi ni ala, nakilat ako. Ang isang painting ay nakakaloka halos ng isang kotse, hindi ako timahal sa pahanga sa eman na ito. Pakiwi ni Aaron, may dala siyang isang bauhit ng pilang rusas kasama ang tsaka na gusto ko. Masaya kaming pimasok sa bahay at kinaan namin ang buong tsaka. Masaya akong ngayong araw, timawag ako kay nanay para sabihin sa kanaya. Nakbiro ako kay nanay, sana nakpakasal ako ng mas moha. Timawa si nanay at sinabing, bakong kasal pa lang kayo kaya makilay ang biyahe niyo. Alalahanan mo na mohang mabait at sundan mo ang nanay mo ha. Nakatira na ako sa bahay nila, nohang miyembro na rin ako doon, dapat kong mahalin at alahan ang bawat isa, kung may bahay na kaya kong tisan, dapat kong tisan, mas mabiti ng mahparaya para walang halo. Pagkarinig ko sa sinabi ni nanay, bimintong hininga ako at sinabi ko na masayado siyang makalima.
Hindi aku mainin kung anong nasa isip ko ay sinasabi ko, kung may bahay na hindi ako komportable, at kung sasabihin yun, walang paki kahit sino pa yun. Dahil mainitan ang iluwang anak niya, nakbilan pa siyang ilang bahay at pinatay ang telepono. Pagkatapos kong makpahinga ng halos isang linggo sa bahay, nagsimula akong mainip kaya tinawagan ko si Evangelina. Nakita kami para makkopa at makpamili. Sa lahat ng kaibahan ko sa kolehiyo, sa tuwa ang pinakamalapit sa akin, gusto namang dalawa ang sinang, gusto namang mamili. Mahigit 2 taon na kaming magkaibigan, malapit kami sa isa't isa, nakakaintindihan kami. Marami akong nabilin ngayong araw, may dala akong maraming gamit. Pagkababa ko sa kotse, mayroon ng manager na tumulong sa akin sa pagdalan ng mga gamit. Masaya akong pimasok sa bahay, at sa kasamang palat, nasa bahay si nanay. Nang makita niya ang makakamit na dala ng manager, nakpakita siyang pagkadismaya. Pinatawag niya ako sa kwarto para makisap at sumunod ako. Nasa ikalawang palapag ang kwarto niya at nasa ikatlong palapag ang kwarto namin. Ito ang inang beses na makasama kami ni nanay, medyo kinakabahan ako. Nang makita niya akong pimasok, nagsimula siyang magsalita, pinakasalan kong anak ko para makkonak kayo, hindi para makpakahapay huli kay kasama ang makakaibigan mo at pimili ng makakamit. Nakayan lang ako nakbenta, nanay, pinagsasabihan niyo na ako. Ay naki, naiya ka pa. Kung minsan kang ginawa, gagawin mo ilit, sigurado ka ba na hindi ka na ilit? Nanay, bata pa ako, kailangan ko rin makihalubilo sa makakaibigan ko pimiling makakamit. Kung gusto mong bimiling gamit, magtrabaho ka na lang para makabili ka, pinahirapan yan ang anak ko, sinasayang mo lang. Hanan ba? Kung kaya niyang kimita, wala namang problema kung ibisin ko yun. Gusto ko rin mohang mahanda para ipagmalaki niya ako. Akala mo mahanda ka? Marami kang katilat sa labas. Hindi ka man lang kasang handa ni Nina kapitbahay natin. Sa pintong ito, kimilo na ang dugo ko, wala na akong pakialam, at simahaw ako, kung gusto niyo sini, bakit hindi kayo anak ng isa po para ipakasal sa kanaya? Pagkasabi ko noon, tumalikod ako at bumalik ako sa kwarto ko, at patuloy siyang nakmimira sa likod ko. Lalong limala ang relasyon namin ni nanay. Tivang iwi ako, naktatalo silang dalawa, kaya nababala si Aaron. Bimilong siya sa akin, matanda na si nanay, medyo makalima ang pag-isip niya, tisan mo na lang siya. Bakit ko siya kailangang tisan kung siya ang mali? Ayaw kong makpakabawa sa matandang iyon. Bakit mo siya sinasabihan ng kanan-an? Simusubra ka na. Hindi ako nagkamali, hindi ako nagsisimilang halo, nagsasalita lang ako kung sobra na. Kung maumo ako, maktis ka na lang. Ayaw kong makaway tayong makasawa. Pagkasabi niya noon, niyakap niya ako at dahan-dahan niyang inalis ang damit ko. Mabilis naman kinalimitan ang lahat ng halit at nakmalan kaming dalawa ng masiti. Dalawang biwan na kaming sumisibok na makkonak pero wala pa rin nangyayari, sinasabi ni nanay na makkonak na kami. Ako at si Aaron ay nakalala dahil gusto naming magkaroon ng masayang pamilya. Ngayon, dumating si nanay para bisitahin ako. Nang makita ko siya, masaya akong tumakbo para akapin siya at halikan siya sa pisngi. Simula nang magpakasal ako, wala pa akong panahon para bisitahin si nanay at tatay, nagsisisi ako. Pero kamakailan abala si Aaron kaya wala siyang panahon para pumunta, kaya masaya ako na dumating si nanay para bisitahin ako. Tinala ko si nanay para makilala si nanay, naktawanan ang dalawang mahalang. Sinabi ni nanay kahit ala na bimili siya ng manok at pato sa palengke para mahandang isang masarap na pagkain para sa akin.
Masaya kaming nachtawanan ni nanay sa buong pakkain, patiloy siyang naklalakaing karne sa plato ko dahil yun ang pinakagusto ko. Pagkatapos naman kimain, gusto kong ipasal sa nanay pero pinakalan ako ni nanay, sinabi niya na talinghan ko raw siyang maktanim sa hardin. Hindi ko na lang pinansin ang hitsira ko at hinila ako ni nanay sa hardin kasama si nanay. Nang makita ko ang hapenuang bayabas na pinuang bunga bimait ang loob ko, hindi ko akalain na may hanang hardin sa bahay na ito. Sa dalawang biwan ko dito, hindi po ako nakakapunta dito, kaya nahilat ako nang makita ko yaon. Hindi ako timahal sa pakpiri sa kanaya at nakimiti siya. Ito ang inang beses non genitian niya ako at nohang masaya ang palagit. Limabas na alam niyang mailig si nanay sa pritas kaya dinala niya kami dito. Ngayon, pumunta si Aron sa para sa trabaho kaya sabay kaming natulog ni nanay. Nakisap kaming dalawa tungkol sa lahat ng bahay. Tiningnan ako ni nanay at bimilong, balak niyo bang makanak? Bakit walang nangyari pagkatapos ng ilang biwan? Ikaw at si Aron ay madalas makasama pero wala pa rin. May alam akong manghahamot sa atin na mahaling gusto mo bang kimiha akong ilang hamot para sa iyo? Dapat may anak kayo para mohang matatak ang pagsasama niyo, huwapo at matalino si Eden, kung hindi mo siya alahan, baka mahanap siyang iba. Bakit niyo sinasabihan, nanay? Mahal na mahal ako ni Aron, hindi niya iyan hahawan. Kung may alam ako na makakandang hamot ipadadala ko yaon sa iyo, gusto ko na ring makaroon ka apo. Nakisap kaming makinahanghang imaha, nang makita kong habino, pinatay ko ang ilaw at niyakap ko si nanay para matilog. Nang humising ako, wala si nanay, bumaba ako sa bahay para hanapin siya. Sinabi ni nanay na imalis si nanay ng moha, sinabi niya na may sakit si lula at kailangan niyang imiwiahat. Timawag ako kay nanay para tanungin siya tungkol sa sitwasyon, pero bisa ang telepono, nakalala ako, natatakot ako na may nangyari kay nanay. Biti na lang, timawag si nanay at sinabi. Nakaiwina siya sa bahay, walang nangyari kay lula, nilahnat lang siya at kailangan niya lang iminom hamot, himingirin siya ang tawad sa akin dahil imalis siya ng biglaan. Nang ako siya na bibisita niya ako ilit. Nang marinig ko iyon, nakanga ako ng malibak at pimasok ako sa kusina para kimain. Kimakan akong almusal pero lampas alas 10 na hindi na moha. Nang makita ako ni Tim Ella na pimasok sa kusina, binigyan niya akong isang bubong mainit na lihaf. Salamat sa masarap na paglilito ni Tim Ella, tumawa akong 2 kilo, kung may panahon ako, dapat kong pag-aralan ang lasa na ito. Ilang araw pagkatapos, dumating ang hamot na ipinadalang nanay ko. Nang makita ko ang sipot ng hamot sa aking kamay, hindi ko maiwasang mapasimangot. Ang daming hamot na ito ay para sa halos 20 dosis. Sa ganitong paraan, tiyak na ang buo kong katawan ay magiging amoy hamot sino. Napakatapang hamot na ito. Isang lahok pa lang, idinira ko na. Tinawagan ko ang nanay ko para makreklamo, sabi niya, ang mapait na hamot ay nakakahalang sakit, kaya't napilitan akong suminot at inibos ito. Nahinat pagkatapos kong inimin ang lahat ng hamot, wala pa rin nangyayari. Nagsimula akong makalala kung mayroon ba akong sakit. Ngayon ay imiwi ng moha ang asawa ko, kailangan kong painitin ang aming relasyon. Nang makita ko siyang dumating sa pintong bahay, tumakbo ako para akapin siya at kinan ang kanayang baknachtenganan kaming mag-asawa at masayang humiti nang hindi napapansin ang isang pares ng mata na tumitingin sa amin na may inggit. Dahil nakikita kong nag-overtime siya kamakailan, naglito akong isang malaking mangkok ng chicken ginseng para sa kanaya. Nakanya ang lahat sa isang ipuan at hindi timahal sa pakpiri sa aking talento sa paglilito. Bihira akong maglito, nahinit kapag naglito ako, walang dida.
Sa isip-isip ko palihim akong napanghitinang may kasihan. Mahal. Upo mahal kong asawa. Bikas magstay ko sabay kasama ako Nalilingkot ako. Gusto mo bang magpatingin tayo sa doktor? Ilang biwan na tayong kasal pero hindi pa tayo nakakakonak alala ako. Sige, ayusin ko ang aking trabaho at magpatingin tayong mag-asawa. Nasasaktan ako kapag nakikita kitang nakalalang ganayan. Mahal na mahal kita. Kinabukasan nagbenta kaming asawa ko sa ospital para sa baba. Sinabing doktor na makikiya ang resulta pagkatapos ng 2 linggo. Pagkatapos ng check-up, dinala niya ako para kimain at mamili. Para kaming nachtedate ilit. Pagkatapos ng 2 linggo, abala ang asawa ko sa trabaho, kaya't nakisa akong pumunta sa doktor. Pagpasok ko sa silid, nakita kong mukhang malungkot ang doktor. Lumapit ako at imipo. Sabing doktor, sanday mahanda ka ang iyong sarili para sa resulta. Sige po. Kalmado naman ako sa pagkakataong ito. Sabing doktor, hano na katagal kayong kasal. Halos 5 biwan na po. Bago kayo kasal, nakpa-check-up na ba kayo? Hindi po, doktor. Pareho po kaming malisog kaya't hindi kami nakpa-check-up. Ito ay isang karaniwang pagkakamali sa mga magkasintahan na nakmamahalan at hindi nakbibigay pansin sa kanilang reproduktife health. Alam mo ba na bach ang iyong asawa? Ano pong sinasabi ninyo? Bach po. Ang asawa ko ay matangkad at malakas, paano siya magiging bach? Ang panlabas na anayo ay hindi nanghangailangan anumang pagdating sa bahay na iyon. Ang daming tamad niyong asawa ay napakakanti. Napakahirap para sa iyo na magbuntis. Sana ay makisip kang mabiti. Kung mahal mo ang iyong asawa, maaari kang mag-ampon bata ipang mohang mas masaya ang iyong pamilya. Ako. Pakibigay sa akin ang numero niyong asawa. Kailangan kong makipag-isap sa kanya tungkol sa ilang bagay. Sabihin niyo na lang po sa akin, doktor. Abala ang asawa ko sa trabaho, wala siyang oras. Kung ngayon imiwi ka na at magpahinga. Kapag naging okay ka na, bumalik ka sa akin. Namimitla ka masyado, kaya't hindi ako nanghangkas na sabihin po. Sige po, salamat, doktor. Lumabas ako sa silid at hindi makatayo. Nangina ang aking hatiut. Nakita akong mkhanas at tinilanghan akong tumayo at binahan akong isang basong tibak. Ininom ko ito ng tuloy-tuloy at imipo sa isang ipuan sa tabi. Imipo ako ruwan ng matagal. Ang ospital ay palahing punong-punong mga tao at ang mga tao ay naklalakad ng pabalik-balik. Mayroon bang nakapansin sa isang baba na nakupo ruwan na tulala? May 13:00 habi na nang makiwi ako. Ito ang inang pagkakataon na imiwi ako ng ganito koha. Ako ay pasaray-saray na naklalakad. May biglang himawak sa akin, nahilat ako at itinilak siya. Nang tumingin ako, nakita kong ang katiwala pa lang bahay namin. Nagpasalamat ako sa kanya at inalis ang kanyang kamay, ngunit ngayon ay kakaiba siya. Inalalayan niya akong imipo sa ipuan at hindi ako pinapasok sa bahay. Pahot na ako kaya't hindi ko na lang pinansin at nakantay kung ano ang gagawin niya. May kiniya siya at nang bumalik siya, may dala siyang gatas at tinapay. Ang gatas na ito ay ang paborito kong inumin. Paano niya nalaman? O baka nakataon lang. Lumapit siya at nagsalita, nakita kong pahot na pahot kayo, kaya't kumuha akong gatas at tinapay para sa inyo. Salamat, Makakapang bata, ano ang pangalan mo? Ilang taon ka na? Ako po ay 25 taon lang. Pareho pala tayong edad. Iwag mo na akong tawagin, madam, sanday na lang.
Hende popiere. Baka marinig ni madam at matanghal aku sa trabaho. Takot ka ba sa aking motor in laf? Ken walang tao, tawagan mo akong Sunday, Hindi ako makakalat. Magkasing edad tayo. Ken madam ang itatawag mo sa akin, baka mamatay ako ng moha. Napakahanda ni madam. Kwere ko bang tawagan sa madam na Sunday? Sige. Anon ilit ang panghalan mo? Ako si Eveline. Eveline, napakahandang panghalan. Taman ha. Nakakatiwa naman. Pinalitan kong trabaho ni tatay mo. Bata pa lang ako nagtatrabaho para sa pamilya na ito. Simula bata pa ako, natulungan na kaming mag-anak nitong pamilyang ito. Bata ka pa pala at nakakatiwala ka ng bahay na ito. Ang haling mo. Si mama ako sa tatay ko dito noong bata pa ako. Matanda na ang tatay ko, kaya ako ang pimalit sa kanaya. Malaki ang naitilong pamilya niyo sa pamilya ko. May pamilya ka na ba? Kwere ka ng magsimilang pamilya. Ay asawa at anak. Wala pa sa isip ko. Abala pa akong kimitang pera para ipahawa ang bahay mahamahalang ko. Sabi kun iwag mo na akong tawagang madam, Sunday na lang. Sunday, napakahandang panghalan. Sabi nila. Si Lolo ang nagbigay sa akin panghalan na ito pero patay na siya. Iwag ka ng malungkot, Nandito naman si Eveline para sa iyo. Kung may problema ka, sabihin mo lang sa akin. Dahil magkasing edad kami ni Eveline, madali kaming nakaintindihan. Nakita ko ang cellphone ng asawa ko, sinahot ko kagat at pimasok sa bahay. Nakupo ang asawa ko sa ipuan at hindi mapakali. Nang makita niya ako, tumakbo siya at hinawakan ang aking kamay. Nakakalian siyang nagtanong, saan ka nagpunta? Anong ginawa mo? Bakit ka imiwinang ganito ka? Nakakalian kong sinabi na nakipagkita ako kay Eveline. Nalilungkot daw siya ngayon at nalasing, kaya kailangan kong manatili at alahan siya. Nang marinig niya ito, kampante na siya at sinabi na magpunta ako sa silid at maligo para makapagpahinga. Itinago ko ang tungkol sa pagpunta ko sa doktor dahil hindi pa ako handa na sabihin sa asawa ko. Pagod na ako ngayon kaya't pagkaiha ko sa kama nakatulog kagat ako. Niyakap akong asawa ko at nakatulog din pagkagising ko imalis na kagat ang asawa ko para magtrabaho. Naglalakat-lakat ako sa hardin nang makita ko si Eveline. Ngayon ko lang napansin nang mabiti si Eveline. Makase.